Jams with the Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong New Year's resolution mo? Ngayong 2024. Oy, gagi pare, balik Alindog program, mas magiging masarap, masiram pa ako and all. Ay, kanino ka magpapatikim? Ha? Kahit kanino. Grabe naman yung mga tanungan mo. Hindi, pero siguro mas healthier Awa. 2024. Nung countdown niya nabanggit ko, more water intakes ako. Kasi di ba ang hilig ko sa soda, sa kape. soft drinks. Yan, mga ganyan. So more water and all. Ayan. Ikaw ba, what's your New Year's resolution? Ang resolution ko ngayon, gusto ko magpalambot ng dila. Ay, bakit? Palambot ng dila. Gamit na gamit mo ba yung dila mo? Hindi. Oh. Kakakain. Oo. Hindi kasi 'di ba syempre, sakit natin yung 2023, lagi tayong nabubulol. Nabubulol. Yung New Year's resolution ko, bago sumabak dito sa upuan natin Yan. sa mikropono, magwa-warm up muna Ay, ako. oo. Kaya pala Oo. nag-ano tayo kanina, may mga exercise. Tikit-kitembo no sa rembo chari bari O kaya mga Peter Pick Ano? a peck. Okay. Pick a peck of Peter Piper. Ayan. Siguro as a partner, dapat din maging wholesome na tayo. Oo nga, masyado na tayo madumi. Oo. Ay nako, pero sure kami mga kabisyo, ikaw na nakikinig ngayong 2024. Meron ka ring mga New Year's resolution para sa sarili mo. Yan. At kung wala ka pang New Year's resolution, Eh di good luck. eto bibigyan ka namin ng mga ideya. Ibibigay namin sa iyo kabisyo ang unang dalawang uri ng New Year's resolution. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, muna tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang Balik Alindog. Uy guys, welcome back sa trabaho. Happy New Year! Uy, Happy New Year! Uy, Mar, ang dami mong baon, Mara! Oy, oo nga, saga na ang baon mo ngayon Happy New Year sir bro. Oo, galing pang medianoche. Tara lunch tayo. Anong ulam gusto nyo? Meron ako ditong hamonado, asado, menudo, adobo. Anong do yung mga naririnig ko? New Year na New Year. Diyos ko. Ay nako Jessa, sakto. Kain na tayo. Choose your ulam, mga dodo. Sige, thank you na lang guys. New Year's resolution ko kasi ngayon, magbalik Alindog. Oh. Ay, hindi na ako kakain ng mga tulad niyan. Ito! Ano to? Ang taba, oh! Ano ba yan, Ma? Oh. May crispy pata ka pa, oh! Grabe ka sa cholesterol. Langis-langis niyan. Diyos ko! Grabe ka naman, Jessa Man-Judge. Tsaka ngayon ka walang naman mag-uumpisa. Ay, yan. Ikaw, Robin, siya na ganyan ka. Ang dami mong dada. O, magpapayat ka na rin. Tingnan mo, taba-taba mo na, oh! Oh, grabe siya. Aalindog ka nga Jessa, ang pangit naman ng ugali mo. At least maganda. Oh, sino nagsabi? Pati nga mukha mo hindi maganda eh. Get lang kayo. Makalis na nga. Ayan. Ito ang Balik Alindog program for sure, Robin Siena. Kasi ako nadaanan ko eh. Awa. Kagabi lang, medyo puno na yung mga gym. Medyo. Oo. Ayan. Ay, nako. Ang sarap nga mag-business ngayon ng gym no? Sa umpisa lang sila magaling. Sa umpisa, ang dami na lang kita. Pero Ayan. buong taon, buhay na sila. Oo, kaya yung mga samgyup Oo. sa katabi ng gym Nagtatayo. nagtatayo. Oo, para kasi for sure sila yung magsusustain ng buong business. Ay, nako. Pero alam mo, Konyo Bicolano, mga kabisyo, kapag may mga nagsasabi na ito yung New Year's resolution nila, Yan. wag na nating wag na nating awayin. Tama. Wag na nating sumbatan na, hindi naman matutupad Tutulog, yan.
di ba? Suportahan na lang natin sila, at least gusto nila, di ba? At saka sa mga nagsabing Balik Alindog program, consistency is the key talaga. Ay, At Pak. gagi pare, ako hirap ako sa ganyan na. Oo. Aminin nating dalawa. Kaya Ang nga hirap. nagulat ako sa'yo nang galing yung consistency. Oo, consistency is the key. Pero ang sobrang hirap niyan. But the mere fact na nagsabi ka na gagawin mo to, it's a big wow. step already. Tutu. At saka lahat naman nag-uumpisa sa desire, sa kagustuhan. Yan. Diba? Kaya okay nang ginugusto mo, at least gusto mo. Oo, yung iba walang pangarap sa buhay. Kaya nga, iba walang New Year's resolution. Eh. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not least, number 2. Panduwa. Pangadwa, ito ang mga Ingat Yaman. Uy, Jessa! Happy New Year, Jessa! Tara, kape tayo! Uy, Mar, Happy New Year din. Naku, nagkape na ako, thank Oh, you. ganun ba? Aha. E di, lunch na lang. No, thanks. Ito, may baon ako eh. Wow, ganda ng sound effects. Plastic. Anong meron, Jessa? Dati, doble-doble ka pa magkamay sa isang araw. Tapos, lagi ka bang nag-aayang mag-samgyup tsaka kain sa labas. Correction, 5 beses ako nagkakape noon sa Alin isang mo ba? araw. Oo, pero New Year's resolution ko kasi ngayon, makapag-ipon. Kaya Oh. ngayong 2024, magtitipid na ako. Oh, proud of you, Jessa. Proud of me too talaga. Goal ko makapag-ipon ng malaki ngayong 2024. Oh. Kaya sana huwag ka nang nag-aaya kung saan-saan, Mar. Okay, copy. Suportahan to ka. Ayan, thank you. Oh, nga pala, Jessa. Ano yan? May utang ka ba sa aking 1,000? Hiniram mo nung Christmas party. Ano yun, Mar? May sinasabi ka ba? Yung utang mo, kako. Ano? Naku, parang New Year's resolution ko na rin maglinis ng tenga. Bakit wala akong marinig? Jessa, okay ka lang? Ayan. Uy, pero isa to sa mga pinakamagandang New Year's resolution. Wow. Ang makapag-ipon. O makapag-ipon hindi para, alam mo, may mahugot ka talaga sa susunod na taon and all. Makapag-ipon kasi it also talks about your discipline. Ayan. Nabasa ko yan, ha? Oo, tama yan, Konyo Bicolano, no? Tsaka, alam ko na, banggit na rin natin to dati, yung konsepto ng emergency fund. Ay, Kailangan ma-build mo siya para in case na magkaroon ng emergency, Oo. may huhugutan ka, hindi yung kung kani-kanino ka bumubunot, Tama. kani-kanino ka nanguutang, tapos Tama. hindi mo naman kayang bayaran. Oo, mas okay na may hinuhugot ka sa bulsa mo kaysa kapag may emergency nangyari Oo. sa'yo. Humuhugot ka. Ang hirap-hirap ko, walang tumutulong Ayan. sa akin. Well, in fact, sarili mo talaga yun. dapat. Awa, tutu. Kaya mo yan, kabisyo, umpisa lang sa maliliit. Tama. Di ba? Lahat naman ng malalaki nag-uumpisa sa Ay, maliliit. gusto ko yan. Diba? Tama Oh, naman. imagine mo yung tigpipiso mo, Oh. araw-araw. Oh. Oh, sa isang taon, magkakaroon ka ng 365 pesos. Grabe ka. Accountant ka talaga. Ang laki ng 365, no, na naipon. na naipon mo. Oo nga, maliliit na bagay yan. Nagsisimula lang katulad natin. Oo. Dati napapakinggan lang tayo sa Love Radio Manila. Oo, ngayon. Pero ngayon, nasa Love Radio Diet na rin Pak, tayo. akala ko ngayon, paalis na tayo. Ay, naku, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mo rin i-share yung New Year's resolution mo ngayong 2024. Ayan. I-message mo kami, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Okay, happy work anniversary daw, Cons! Oy, happy anniversary sa inyo nung gusto niyo yung lunch. Ay, Yan. oy! Nakuhaan nyo, no? On air. Sabi lang kayo, mga kabisyo. Lahat nilibre. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shana. Metro's number one. Metro's number one. Love